Guys, ano ga? Kamusta? This is Ano Gah Vlog, a small YouTube content creator na naglalayon ding turuan yung mga baguhan when it comes to YouTube at yung may mga kinalaman dito. Kagaya ng pag-edit ng video. Pero bago yan guys, kung bago ka lamang sa channel ko or bago ka lamang content creator, I suggest that you hit that red button to subscribe and the notification bell para lagi kang updated sa mga uploads ko. Minsan nakikita nyo ito. Paano ba ginagawa yan? There are some applications na auto-generated para magawa ang effects na yan. But then, you can do it on your own. So, paano yan? Yan ang ituturo ko sa inyo ngayong araw. Kaya kung gusto mong matutunan yan, mag-stay ka lamang hanggang sa huli ng video nito. Tara na! Umpisahan natin at matuto. Start by choosing a transparent background. Then click sticker and search for handwriting. Then adjust the image and save. Mag-open tayo ng isang 16:9 aspect ratio na project. Then choose a blank canvas. Then palitan nyo yung kulay niya into green or anything na malapit sa green. Then add the desired text that you want. For example, your own YouTube channel. Then i-edit mo ito sa gusto mong style. Palitan mo ito ng font, ng color. Lagyan mo rin ito ng outline, pati ng shadow. At pagkatapos niyan, it's time para lagyan ng animation yung ating text. Ang kailangan mong piliin dito ay yung in animation na wipe to the right. Then, i-adjust mo yung speed niya. And after that, it's time to import yung ginawa natin sa PixArt to make our effect realistic. I-move mo na konti yung iyong timeline para makita mo yung unang part ng letter na lalabas. Then, i-position mo yung iyong pen sa part na yon. This key icon will play a very important part sa paggawa mo ng animation dahil ito yung paulit-ulit mong ipe-press para makagawa ka ng animation na nagsusulat. I-move mo yung timeline mo ng kaunti para makita mo yung unang part ng letter na lalabas. As you can recall, meron na tayong animation para sa letter. Ito yung wipe right. Then, ang kailangan nating pagalawin ngayon is yung kamay para magmukha itong nagsusulat. Now, i-click mo yung kamay para naririto yung focus at malagyan natin ang animation. Then, click the key icon. Once napindot mo yung key icon, ito yung lalabas. Ito naman yung kailangan mong tandaan dito. The plus icon means you have to add the animation or do the movement, while the minus icon means you will remove the animation or movement na ginawa mo. Para magmukhang nagsusulat siya, the pen must move up and down. But then, para magkameron ng movement siya or ng animation siya na pababa, kailangang i-press mo yung add icon. Then, move the pen down. Galawin mo ulit ng konti yung timeline mo para magpakita yung ibang part ng letter. Then, you have to do the animation again. Press the add button, then move the pen up. Gawin mo lang ito ng paulit-ulit hanggang sa mag-reveal or magpakita na yung buong salita na ginagawa mo. And then if you are done, just press the check icon to confirm, then press the play button to review your work. Then if you are done, pwede kang magdagdag ng kahit na anong gusto mo, but this one is very important and you must remember. If you are going to use the same item para gumawa ng panibagong animation, you cannot stretch it dahil magi-stretch din yung animation na ginawa mo. What you are going to do is split it para makagawa ka ng panibagong object. Then ito yung i-stretch mo para lagyan mo ng panibagong animation. And now we have to add another item or object sa ating project. The same process lang na ginawa natin kanina ang ating gagawin ng paulit-ulit to make the same result or outcome.
isang editing tricks na naman ang naituro ko sa inyo. I hope magawa nyo to at magamit nyo to sa mga future content nyo or future video nyo para madagdagan ng texture or ng kulay ang inyong mga videos. So hanggang dito na lang po tayo, and again, thank you for watching, and thank you for staying until the end. At hanggang sa susunod nating video. Thank you guys once again. This is Ano Gah Vlog saying goodbye and see you on my next video. Bye!